Mga ka-BSS, ang nakuha po natin doon sa ating mini hydroponic, ang hinarvest natin ngayong araw, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 na puno. Tingnan naman kanya mga roots niya. Make sure lang kanya mga rooting system. Observe niyo po. Ayan. Ayan mga roots. Tapos ito na yung ating nakuha doon. Yung nakuha natin sa ating mini hydroponic. Ayan na po siya. Ayan na po. Good morning mga ka-BSS. Dito na po tayo ngayon sa pinaka-hihintay na po nating araw yung pag-harvest natin. Ngayon po, kahapon po, nag-harvest kami ng 11 pieces. Then, ang yield niya po, ng tinimbang po namin ay nasa 200 grams lang po siya. Hindi gaano kalakihan, pero naman, pwede na po siyang, pwede siya pong kainin as in breakfast, pang salad. And then, ginawa rin namin kanina na mag-breakfast kami at nilagyan na lang namin ng ham. Ilang po ang aming ginawa sa aming breakfast. Lettuce with ham. Pero last week sinabi ko na rin, mag-harvest tayo ngayon. Kaya, yun na po ang gagawin natin ngayong umaga. Nagkantabay po kayo at mag-harvest tayo ngayong araw na to. On a 6th week. Tara, tama po kayo. Yun na itong pinaka-interesting kapag mag-harvest na. Madami ngayon yung kukunin ko kasi yung iba namang pananim natin, yung ibang mga harvest natin ngayong araw ay pamimigay din natin dun sa ating mga kamag-anak, yung ating ibang mga friends. Kapag palit naman tayo ng siyempre, sunod na planting. And then, i-assess natin kung ano ba, kung paano ba siya ka-yield. Pero so far, yung harvest namin dito nung hapon, yung 11 pieces ay ang timbang niya po, yung ano po yun, malinis na. Ibig sabihin, nalis mo na may mga difference ang leaves. Yung tira na lang yung mga sabi nga pwede ng pang salad. Ang yield niya po ay nasa 200 grams lang po yung 11 pieces. Pero sa naman siguro, ito na ang big challenge kasi diba, ang pag-marketing, paano ba tayo mag-market ng mga lettuce in one day, dapat maubos agad natin. Pero ang lettuce naman ay hindi naman gaano mapait. Ikaw ang tinis na mapait kapag magiging magulang. As per comparison again, mga ka-BSS, itong site na to, diba, nung mga unang linggo, pangalawang linggo, pang-tatlong linggo. Ito ang nakita natin yung maganda talaga ang tubo ng kanyang halaman. Pero po, as you can see, meron din naman siyang namatay. 2 piraso po. Kasi yung isa ay hindi na nakaabot yung isa po ay hindi na nakaabot sa ilalim para makakuha siya ng tubig. Pero kung titignan po natin yung tubig sa kanya sa loob, ayan na po ang kanyang mga roots. Ganda pa naman po, di ba? At meron pa siyang konting tubig. Konti na lang po yan. Siguro mga ano na lang yan.
Ah, Hindi siguro yan mga 1 inch na lang ata yan. Kaya yung talagang maiksi yung mga roots, talagang mamamatay. So, ayan so far. Ayan po ang itsura niya sa loob ng styro box. Pero pwede talagang sasuggest, pwede ko talagang masabing mas maganda sa styro. In the sense na wala ka ng maintenance na gaano. Kasi hindi wag ka magagamit ng kuryente. I guess itong magandang style sa hydroponic. Gagamitin na lang natin na yung styro. Pero kasi, ang difference naman kasi, yung advantage naman ng naka-PVC pipe ka, kasi madami kang mailalagay na plant. Ayan. Kahit may elite lang na space. At mga kabises, and then, isa-update din natin dito sa kabila. Tingnan nyo po naman, meron pa rin namang gumanda pa naman ng kahit kaunti. Lumaki-laki naman yung mga halaman natin. Pero, kung by comparison po siya, doon sa kabila, ay medyo malayo po. At kung titingnan po din natin sa ilalim niya, yung kanyang mga, halos, tingnan naman tubig. Halos hindi siya nabawasan. Bigaan nabawasan yung tubig. At maiksi yung mga roots. Dito po yung pagkakaiba. Ang dalawang ito. I guess, ang naka-boss doon sa kabila ang paghaba ng kanyang mga roots kasi doon sa loob meron pa siyang extra aeration. Kasi sinabi ko na nga, nalagyan ko siya ng aeration doon sa loob. Pero siguro, ang may suggest ko rin doon, kung gano'n na nga, yung gagawing sistema, yun na lang gamitin nyo yung nakasolar, yung pump. Kasi ang purpose lang naman nun, ay yung tubig doon sa loob ay mag-ikot-ikot lang sa loob. Diba? Kasi para magkaroon siya ng aeration. Dito kasi sa kabila, mahinang aeration kasi wala nga talaga siya sila. Para kasi, ang intention ko doon ay makumpare yung dalawa. Pero, so far, so good naman kasi tignan nyo naman. Pero naman tayong makakuha kahit pa at ang iba naman, gumanda pa rin naman ang ating mga halaman. At dito naman sa taas, ang encounter ko dito dito sa taas, ito, yung mga leaves, meron siyang nagkakaroon siya ng, sabi ko na parang nasusunod. Yan. Pero nabuhay pa rin naman siya at gumanda pa rin naman yung karamihan. At meron pa tayong bibigay. Kaya lang siyempre dito sa ganito, pag lettuce ang inyo pong tatanim, siyempre ang importante sa atin yung kanyang mga leaves. Diba? Kung meron ganitong nagkakaroon na ibang parang may sunog sa leaves, hindi mo siya magandang tingnan. At sigurado ako ibang lasa niya. Maganda kasi sa lettuce, yung mga gandang dahon niya, yung malapad at walang mga parang sunog na yan. Yes po ang observation ko dito. Yung isang final natin. Ito na natin kasi ang ating finale observation natin. At ang kanya naman ng mga roots, kasi tinitingnan natin, ano ba, lumago ba yung kanyang mga roots? Tingnan niyo po. Ayan. Ganyan po ang itsura ng kanyang roots, mahaba. Ibig sabihin niyan ay gumanda naman ang ating halaman. Diba? Gumanda naman siya, nabuhay naman, at binigyan naman tayo ng mga dahon. Diba? Ang lettuce dahon lang naman ang binibigayan niya sa atin. Ano, diba? Oh. At siguro kung i-compare naman natin siya doon sa diba, yung magamit ka pa ng soil. Ito kasi soilless na. Wala na tayo ditong soil. At ang ating materials pag ginamit sa pagtanim, yun na mismo. Yung foam. Pagkatapos natin magtanim dito, ang gagawin natin, lilinisin na natin yung mga sponge, yung mga foam na ginamit dito, at tatanimin ulit natin. Kapalitan na natin ang panibagong tanim. Then, ito na po siguro ang pinaka-endpoint ng ating vlog sa ating
mini hydroponic. Diyan na po tayo magtatapos. At susunod po yung conclusion natin at gaano pagka-efficient yung ating mini hydroponic. Bye. See you next week.